for this video i'm going to share tips and tricks when it comes to developing a certain stock conviction na napaka ano yan napaka importante if you are, ano investor in the stock market kasi nga ang mga stock prices subject yan sa volatility maangat bumababa so naisipan ko itong topic na to kasi recently medyo ano medyo busy ako 'Di ba? Busy mag ng bata. Eh hindi ko na mo-monitor or natitignan ano yung kaganapan sa stock market. And uh, pagboas ko na yung YouTube parang ang daming ano uh, question about LTG. <laughs> Lusutan Group. <laughs> ano daw nangyari sa LTG? Bakit ano pababa ng pababa? Okay, ayan no. Oh, 'di ba? Grabe, dahil pa lang bebenta ngayon ah. Ayan oh, kaya pala <laughs> sabi na magtatakutan dyan. Okay, so LTG, pababa siya ng pababa. You have ano, uh, PSEI na kanina, chinek ko, nagre-recover siya. Ayan o. Oh. O, oh, di ba? Mukhang buwelo na to ah. Di ba? lang sabi na ako ng buwelo, hindi nangyayari eh. Bakit eto na yun. Ayan oh, Okay? Meanwhile, yung portfolio ko naman, di ba? Despite, yes, hawak ko si LTG, pero yung overall portfolio ko, uy, di ba? I'm up for the month of, ano, July. Di ba? Nasa ano, tayo? July 8. Possible ba yung mag-continue? Di ba? Pag nagtuloy-tuloy yung, ano, uh, etong, ano, parang mini rally ng PSE. So, may mga cash balance pa ako, hindi ko pa na-deploy nade eh. And may mga paparating baong dividends? Uh, throughout July. So, technically, <laughs> hindi ko binabandayan yan, which, yun naman talaga dapat yung ginagawa nyo, di ba? Yung hindi magbantay, di ba, ng mga stocks na hawak nyo. Aba, eh, malay ko, anong nangyayari dyan kay LTG? Ba, yung mga institutional na may hawak ngayon kay, ano, uh, LTG, ba, hindi gising nila, di ba? Ba pagkagising nila bad trip agad and then pinagbebenta nila yung anilang LTG. <laughs> Or baka naman ano, they're anticipating na ano, hindi maganda yung magiging second quarter ng LTG. Kaya uh, bago pa lumabas yung anilang earnings report, may mga nag-sell na, okay? Ngayon ang tanong, 'di ba, being a holder of LTG, magpapanik na ba ako? 'di diba? So the question or the answer is no kasi meron akong tinatawag na stock conviction na dine-develop ko 'yan kapag bumibili ako ng isang stock. Okay, and ang LTG sa aking portfolio upon checking this day is around 3.15% allocation only. Okay? Ano ba ibig sabihin noon? What is uh, 3.15% Okay? ng na naging uh, portfolio. So, eto yan, Brad. 3-0. Okay. yan. So, kapag na-bankrupt si LTG, bukas na bukas din, di ba? And the stock price goes to zero. <laughs> eto yung matatapyas sa aking ano, equity value. And ma eventually, matatapyas sa aking grand total gain, which is ito. Nakapag-tinapyas mo yan, di ba? So, 1.181 minus 0.097. Ito pa yung matitira, Brad. Ay, ano, di ba? Kailangan ko bang magpanic diyan? Malamang hindi, di ba? So ganun 'yun. Okay, and properly diversified yung portfolio that kahit may ano isa dalawa na magbankrupt, I think it will not ano affect the overall performance ng portfolio. Maapektuhan niya syempre in the short term, pero in the long term, Uh, Ari ba ulit yan. Okay? Unlike kunyari, you're concentrated investor. Or, nyan, gamitin ko na yung example sa sarili ko. No? Kunyari, eh, lahat ng to. Di ba? All in. LTG kasi may napanood akong bugok sa YouTube. Di ba? Top 5 highest yield dividend stocks in PSE right now. LTG 14% yield. Di ba? Kunyari, isa akong bugok na track ako doon sa video or content na mga ganon. Nag-all in ako kay LTG. <laughs> Yari na ako. Talagang pag ganito, di ba? Makangatog na yung tuhod mo dyan eh. Okay, hindi ka na makatulog dyan eh. And sana kayo mga nagko-concentrate, sana hindi kayo makatulog. Mabisit kayo. Okay, titikas ng ulo nyo. Ngayon, dito na ako sa aking stock conviction tips and tricks. Kasi importante to. Ang problema guys ng madaming retail, ang hihilig nila sa ano, kunyari, gagawa sila ng research. Siyempre, pupunta yan sa internet. Uh, mostly, uh, YouTube. 'di ba? Ang gagawin niyan, titingin niya ng ano, ma content na no, top 5 dividend stocks to buy now, 'di ba? Top 10 <laughs> most undervalued stocks to buy now. Yung mga yung ano eh, titingnan ng mga yan eh. And from there, kung sino yung mga nasa top 5, top 10, yun yung mga bibili ng mga bugok. Diba? It doesn't matter kung ano na yung bibili nila, basta may nakita silang ganto ganyan. Yun na yun, yun na yung ano, research nila. Okay? Kaya kapag nagkaroon ng ano, volatility yung mga binibili nila, nagpapanik ang mga bukok. Hindi <laughs> alam anong gagawin. Magtatanong ba sila sa kung sino-sino ano yung pwede nilang gawin. Kaya for today's video, bibigyan ko yun ng tips and tricks when it comes to stock conviction. Paano yan madedevelop and all throw out this topic, gagamitin ko si LTG as an example. Okay? So, number one na pagde-develop ng stock conviction is syempre kailangan mong alamin, di ba? Yung mga businesses na binibili mo. Okay? Tulad lang yung sinabi ko kanina. Ang daming ano, retail ang ihilig sa mga top 5 dividend stocks to buy now. Bibili nila yon and then after that, wala na, di ba? Wala silang idea ano yung mga stocks na binibili nila. Okay? na pag hindi mo alam yung number 1, di ba? Mahirapan ka na rin sa number 2 tsaka number 3. Okay? Na yung number 2 and number 3 dyan, nag-struggle yung madaming retail investor. Itong know the business that you own, di ba? Ito yung number 1 rule ni Peter Lynch. Super investor na nga nagsabi, di ba? Di mo pa, ano, di mo pa sinasapuso, it ka. So, paano mo malalaman yung uh, know the businesses that you own? Ano yung mga wish na gagawin mo? Siyempre, the first one, pwede mong bisitahin yung kanilang website. So, pagpupunta ka sa PSE Edge, okay? Or ang website nito, edge.pse.com.ph Type mo yung ticker symbol ng, ano, Lusutan Group, LTG. So, LTG, and dito sa kanilang company information, ayan o, no? oh, ito yung website nila. Na syempre, hindi pa to updated. Kasi ano, ano to eh, HTTP. Eh, ano dapat yan? HTTPS. Okay? So, kapag sinurge mo to, syempre, pupuntahin ka niya sa kanyang website. And on this website, syempre, di ba, dami silang ano dito, section. Di ba? Uh, ah mo dyan, syempre, yung our company, our business, our investment. Basahin mo yung mayan para makita mo ano ba yung ginagawa ng company na binibili mo. Okay? The next thing na gagawin mo na is syempre, read the annual and quarterly financial report. So, bakit? Kasi sa kanilang annual and quarterly financial report, syempre, makikita mo doon yung ano, uh, historical and current performance ng company or ng business. Kung maganda pa rin ba yung takbo ng business, syempre, makikita mo rin dito yung kanyang ano, yung kanilang core na growth driver, ano bang business segment ngayon yung nagdadala ng company. Siyempre, dahil ano siya, core na growth driver, yun yung matututukan mo kung <laughs> sa tingin mo, yung ganong klase ba ng core na business, eh, maganda siya on the current economic condition or landscape ng Pilipinas. May mo rin dito yung mga bago nilang ano, uh, ginagawa ano yung mga latest projects nila, ano yung mga matatapos nila, mga project. Kasi lahat ng yon di ba? Mga supposed to be additional growth driver yon ng business eh, ng company. On the contrary, kapag ano, nagde-decline naman yung company, tignan mo na ano yung nagiging reason bakit sila nagde-decline. Along business segment, yung salarin, bakit nagre-report ng declining na, ba, na business? Yung uh, company na hawak mo, So sa aking channel, di ba? Meron ako dito ano playlist uh, fundamentals and valuation analysis. Na iba talaga bisan. Bit kaya yung video mo ang ababa. Eh, gusto kong pabahin eh. Okay, <laughs> magagawa mo. Pero mahaba siya kasi nga nagbabasa sa ako ng kanilang ano uh, annual and quarterly report kasi that's one of my ways to develop my stock conviction, okay? And lastly, ah, uh, pwede ka rin magbasa ng kanilang company announcement. So again, punta sa PSE Edge and meron dito, ayan, company disclosure. Yun bala yung tamang term, company disclosure. Ayan, disclosure. And dito, makikita mo yung kanilang mga ano, press releases, mga financial report mga dividends kung nagde-declare man sila and mga material information, di ba? Especially yung mga material information. Kasi madalas sa material information, nandoon yung mga medyo mabibigat na details, ano yung ongoing ngayon sa company. Kunyari may mga ne-negotiate sila, di ba? Mga bagong project, ganoon or may mga natapos ng project. So all of these things, di ba? Kapag ginawa mo 'yan, I think medyo masasagot mo na yung ano, know the businesses that you own. So, marami ka pang ways paano mo to i-tackle, pero ito yung talagang ano, uh, most uh, three common ways, okay, how to do it. Number two is you need to develop your bull and bear thesis. Again, sakit na naman to ng madaming retail, di ba? Especially ba uh, top five, top ten, dividend stocks to buy now, okay? ang problema mas na nabili nila, di ba? Ano lang sunod na gagawin mo, di ba? Kaya pag nagkaroon ng ano, volatility yung stock price, di ba? Babalikan ka nila yun, magtatanong sila, Ano to? Anong gagawin dito? Okay? Pag ganun ka, di ba? Ang pinabest na gawin mo, di ba? i mo lahat ng portfolio mo and wag ka nang pumasok, mag-invest sa stock market. Ganun lang kasimple kasi kapag ganyan ka lagi, di ba? Palalakin mo lang lang palalakin yung problema mo. In the future, And ano lang yan, di ba? Additional stress, depression sa buhay mo. Kaya habang maga pa, kapag ganyan ka, I-liquidate mo na yung investment portfolio mo and wag ka lang mag sa stock market, okay? Forever. Iba't e ikaw ko, gumagawa ka rin naman ng ano, uh, top 10, top 5. Eh, ganun talaga eh. Di diba? Pang-clickbait yon sa YouTube. <laughs> daming nag ng mga ganun. Alam lang nga simple yun. Okay? Now, when it comes to bull thesis, syempre, ang titignan mo lang naman dyan, di ba? orang ang pinaka-bull mo talaga dyan na thesis is kapag yung company, eh, continue siya na nag-grow year over year. Or, kunyari, hindi man siya nag-grow for the past 3 years or 4 years. Eh, after, ano, 5 years, 10 years, eh, talagang sa tingin mo, eh, mag-grow yung business. Therefore, dapat tinitingnan mo ano-ano ba yung mga possible factors na makapekto sa growth ng business. Ngayon, example natin si LTG. Di ba? May bull thesis ba ngayon kay LTG? So, eto yung businesses ngayon ni ano LTG na pag nagbabasa kayo na kanyang mga ano, financial report sa mga businesses na to ngayon ang kanyang pinaka-growth driver e eh, si PNB. Okay? Dati si ano, uh, Philip Morris Fortune Tobacco. Kaso, 'di ba, pa-decline ngayon yung kanilang tobacco segment eh. Na fast forward today dahil tuloy-tuloy yung decline nito, ang nag-overtake na as a majority growth driver niya ay eh si PNB. Na siyempre nasa banking sector. Yung iba dito, Tandwai, Asia Brewery, Tsaka Eton, 'di ba? Mga maliliit pa lang 'yan na segment ng LTG. So ngayon, ano ba yung pinaka bull thesis ngayon kay ano uh, LTG? Syempre, unang-una yung kanyang uh, Philip Morris yung kanyang Tobacco segment dapat eto, 'di ba? Magbottom na yung kanyang earnings. Magbottom na yung kanyang decline. Okay, hindi na dapat yun magtuloy-tuloy. At least dapat ang hanapin mo ngayon kay LTG dapat yung kanyang Tobacco segment at least flattish, 'di ba? Hindi na yung ano, every quarter, every year, pababa ng pababa. And then on top of that, dahil si PNB na yung anyang majority growth driver, dapat asahan mo na si PNB, eh, quarter per quarter, dapat magitan mo yan ng growth. Para, di ba? Kasi nga, ito na yung anyang majority growth driver sa ngayon para madala niya overall yung performance ng LTG. Okay? Kasi etong tatlo dito, yes, importante din na mag-grow etong lalo na itong Tandoy Chaka Asia Brewery. Pero hindi pa kasi ganoon kalaki yung ano, contribution nila. Maybe after 5 or 10 years baka possible maging significant yung contribution ng dalawang to. But so far, talagang <laughs> si PNB yung dudukan mo diyan, okay? And Tobacco segment should stop declining. Okay? Ngayon, ano-ano ba yung mga reason bakit uh, possible mag-grow si PNB? Well, di ba? Nasa uh, high interest rate tayo ngayon and on a high interest rate environment. Di ba? Kung nagpa-follow kayo ng banking sector, ang dami sa kanila ngayon eh nagre-record breaking yung kanilang performance. Okay? So, si PNB, dapat asahan mo na ano, makasabay siya sa mga banko na ganun nga. No? Yung nag-grow ng nag-grow quarter per quarter kasi... They utilize nila ngayon yung current uh, economic environment which is uh, higher interest rate or high for longer na interest rate. Well, ang tanong kung magagawa ba ni PNB yon, syempre, di ba? <laughs> Magabang-abang na lang nilang ano, mga financial uh, disclosure or mga report. Okay? Kasi uh, earning season na yun, eh, di ba? Tapos na supposed to be ang ano second quarter. Kumbaga, ano na lang 'yan, magre-report na lang yung mga companies ngayon diyan. Okay? And then syempre kabalik talan ng bull thesis is yung bear thesis. What factors will make the business decline? Again, example na din si LTG. So parang opposite lang lang sinabi ko kanina. So LTG magde-decline to kapag etong ano, kapag etong tobacco ko segment niya eh quarter per quarter. Magitaan pa rin siya ng decline, okay? Yes, hindi na siya 'yung ano, 'yung uh, primary growth driver ngayon ng LTG. Uh, siya na lang 'yung pangalawa, pero kahit pangalawa lang siya, kung talagang nagde-decline 'yan, nagde-decline, aba malaki-laking performance 'yung hahatakin niyan sa LTG, okay? And then, uh, PNB, ano 'yung reason? Okay, bakit uh, hindi makasabay si PNB sa ibang bangko? Well, one common reason na nakita ko is yung kanyang asset quality. Okay? Pag binabasa mo yung mga disclosure ng PNB, and i-compare mo yung asset quality niya compared sa asset quality ng mga nag-grow-grow ngayon na banko, sobrang layo. Okay? Ang pangit ng asset quality ng PNB. Kapag pangit yung ano, asset quality ng PNB, may tendency yan na mag-provision ng ano eh, malalaki eh, every quarter. And kapag nag-provision yan, di ba? Mabawasan uh, yung mga nire-report nila na profit. Okay? So, kapag nag-decline si PNB, nag-decline si, ano, uh, yung ay lang tobacco segment, and kahit umangat nga tong tatlo dito eh. Itong ito, wala to, sobrang lit lang nito. Kahit umangat nga ang Asia Brewery, tsaka Tandway eh. Basta ang nag-decline PNB tsaka ano, yung anyang tobacco segment. Wala na. Di ba? And last but not the least is syempre ito yung yung manage your risk na uh, mga retail investor, mostly yung no, mga retail investor, di ba? Walang ano yan, walang risk management. Basta bara-bara, bili lang ng bili, okay? Na ito, itong number 3 na to, makagawa mo lang doon kapag alam mo yung number 1 tsaka number 2, okay? Most retail investor laging na ano yan, laging nakatingin yan sa upside. Okay. Kapag bibili yan ng stock, uy, stock ko oh, Kapag eto binili ko, nag all in ako, di ba? Nag times 2, di ba? Ilan yung upside ko? Ganon yung laging ano, ganon yung laging isipin ng malaming retail, okay? Kasi nga wala silang number 1 'yan, number 2. Okay, hindi nila ginagawa 'yan. Umasa lang yan sa mga pinoprovide na ano, top 5, top 10 dividend stocks to buy now. Okay? Ako, I'm the opposite. Diba? Hindi ako tumitingin sa upside. Kapag bibili ako ng isang stock, ang lagi kong ano, question sa sarili ko, kapag binili ko tong stock na to and nagkamali ako, di ba? And inalogate ko tong gantong klase ng capital o this stock, ilan yung ma out sa aking, ano, sa aking investment portfolio na capital. Okay? Kumbaga ang mindset ko lagi is all about protecting my downside. Hindi yung lagi imagine ako lagi ng ano, ilan yung kikitain ko, ilan yung upside ko. Ako, di ba? Laging ano, laging ilan yung mawawala sa akin kapag nagkamali ako. Okay? Kasi may famous quote yung mga super investor. If you protect your downside, the upside will take care of itself. Ganun lang kadali. Okay? parang yung ginagawa ko sa aking ano uh, quarterly portfolio performance na mga video. Kasi, di ba, kapag kaya kong talunin si PSI sa downside, ibig sabihin, kunyari eto, nag-down si PSI ng negative 17. Ako, nag-down ako ng negative 2.2. Nag-down si PSI ng negative 9. Ako, hindi ako nag -down. So, kapag na-maintain ko yan, di ba, yung upside mo, given na yun eh mag appear na lang yan, okay, throughout your investment time horizon. Kaya ang naging ending, okay, every time na naproprotektahan ko yung downside ko, talagang tinatalo ko lang tinatalo si PSEI, okay. Kunyari, so, eto, di ba? Kunyari, sa aong retail investor na bugok. Uy, eto, recommended stock, di ba? Number one daw siya eh. So, pag eto, di ba, in-all-in ko, E di yung 3, magiging 6, di ba? Ganyan <laughs> yung mga retail eh. Tignan nila kung kunyari double no? Nag-imagine agad yung mga bugok na yan eh. Ilan yung magiging nila eh. Ako, di ba? I'm the opposite. Di ba? Kapag eto, dineploy ko lahat yan, no? Na single stock eh, nagkamali ako. Nag-correct siya ng 50%, di ba? Ibig sabihin, makangalahati ito. Para sa hindi siya wise move na i-all-in mo lahat yan, no? Na single stock. Okay, kasi yung single stock na yan, hindi ko naman kontrolado anong gagawin ng mga ano dyan eh. Mga board of directors dyan eh. Yung mga management dyan eh. Malay ko ba na pag binili ko yan eh, biglang palpak-palpak yung maging decision making nila. ba? Diba? Eh, by the time na maging ano, evident na yung palpak-palpak na decision making nila eh, nag-correct na yung stock ng ano, negative ano, 30%, negative 20. ba? Diba? Kakatlos ka ba nun? if you're a concentrated investor, okay? Ang gagawin ng madaming concentrated investor, di ba? Magdadasal yan. Uy, sana ano? Magbago na yung ano? Never ending na ano? Sana, sana ganto sana ganyan. Okay? Ako, since diversified investor ako, pag ayoko na yung ginagawa ng company, kahit may loss ako dyan, bebenta ko na yan, di ba? But ako pupunta sa ano? Sana ganto sana ganyan, sana ganto gawin nyo. Eh kung nakikita ko na talagang full bear thesis na yung nangyayari, di ba? Wala na ako nakikita ang bull thesis, puro bear na lang, di ba? May pagmatigasan ulo pa ba ako noon? Siyempre hindi, nabibenta ko na yan, okay? And i ko yung na ko na capital on my other uh, stocks na nasa portfolio ko kung saan may nagprepresent ng na mga bull thesis, okay? Ganon yun. If your bull or bear thesis materialize, what will you do? Yan dapat yung ano, tanong yung sarili nyo. Kasi kapag kaya mo tong sagutin, dito napapasok papasok yung ano, portfolio rebalancing mo. Na kailangan mong gawin yan. Hindi pwedeng ano, kung ano yung binili mo, yun na yun. And kapag pangit na yung nangyayari sa company mo, magdadasal ka na lang. Di ba? Na sana ganito, sana ganyan. Pag yung stock na binili nila, nagde-decline in stock price, oh, <laughs> nag na agad. Okay? nagpapanik. Okay? And kapag ganyan kasi na panic mode ka, hindi ka na mga pag ano, hindi ka na makapag-isip diyan. And dahil hindi ka na makapag-isip, syempre, di ba? Puyatan. Pasok <laughs> ka na sa puyatan kasi hindi ka na tulog, Okay? Minuminuto ka nang nagdadasal sa gabi. Ganon yung magiging sasapitid mo kapag wala kang uh, tinatawag na stock conviction. That's it for today's video. Thank you. Bye-bye. Like and subscribe.